Now they'll go inside. Now they're back in the road, force the issue, and will come up short. That lower body strength of Ramirez has really helped him out. Impressive defense that time by Ramirez. It is not easy to score or to make a stop against Jumar Fajardo. What about this look? Elegant shot there by Cyrus Torres. Let's go to Mel. Regroup was the word repeated by Coach Jong in their most recent huddle in his attempt to convince his players that they are capable of chipping away at SMB's lead. He wants them to continue to back on their legs, their speed, and their quick passes, also reminding them to absorb Bruno's rebounds more. At this point of the game, if you're wondering why you haven't seen Jericho Cruz, it is because of... Busbel, good evening. Okay, stay away. Good as he's not. Yes, exactly. But get well soon, Jericho. Your team needs you. Semerad puts up a three. And rims out. Bokon. That's a great tap from the back. Another missed opportunity. Wide open look by Anthony Semerad. The quick hands by San Miguel to force another turnover. They're going to settle down into the half court. Will they look for Jumar? Yes, they will. Boy, Ramirez. Immovable. Ramirez really, because he's low to the ground, he is heavy. Even Jumar Fajardo is having a hard time going past him. Play kita, Busbel. He reminds me of Harvey Carey. Correct. Yes. But this is a little thicker. That's right. Foul's going to be called there in Herndon. Herndon not happy with the call, but let's watch it here. How about jostling for Mommy position? T, good evening. Yeah, that was a foul. Jeron Tang. Extended minutes here in this game, but he has to shoot better from the free throw line. Boss G, good evening. Right? There's a lot of free throws for the Green Archers. Been an Achilles heel for him. Let's see if he's able to convert here. To get him back to 50%. Mom Jean, TV He has Mix. missed 4 free throws. Good Especially the fact evening. that he likes. He's not really a shooter from the outside. He likes contact. Aha, may bisita ako. Lagi nandyan. Lee Song Son TV. Good evening. Umiikot lang to si Lee Song Son TV. Kung sinong may live. You might not be on the floor alone. Pag once nakatamsak na, For defensive purposes here against Bolik. lumayas agad. Lalayas agad. Still on Robert. Semerad will try to attack. Hindi man lang makapag iwan ng bakas. They've got numbers. Marshall. Ewan ko Left sa'yo. wide open. One of the few times he's gonna miss when he has that much time. 3-on-1 break. Will they take advantage? Yes, they will. And you start to someone you jinxed it, my partner. Oh, the small yes, that one. Playing Busbel. Stop there from Semerad. Thank you so much. Lee Song Son TV. Difficult to score against Arlen D, good evening. Aha. Harang agad, Busbel. might be so sure. Si Batang Quiapo. Mang Inasal. Coco Martin. 22 million views. Thank you. Thank you. Jean supporter. Thank you so much, ma'am. Ma'am Rakiterang Bisdak, thank you so much. Good evening. Thank you sa paharang.
Let's check the tournament format here for the Philippine single round robin. 8 million in the house. Thank you. Will advance to the quarterfinals. We're gonna have 1 versus 8, 2 versus 7, with a twice speed advantage, of course, for the first and second places, and then the rest. You can see there, 3rd versus 6th and 4th versus 5th, also in the quarterfinals with a twice speed advantage. You can actually divide it into 4. Okay, Ma'am Lynn. Thank you so much. Middle 4 will have a twice to be disadvantage against the top 4. So it is imperative for these teams. Of course, the first order of battle is to make it in the top 8. But if you are a few games behind the number 3 or the number 2 or the number 4, Dam, sa may kapangagat aim for the top 4. Ano naman? Kadam sa may nakapangagat. Usually, it's top 2. It's just the top 2 that have a twice speed advantage. And best of 3 if you end up in the middle. So now more incentive to be able to just make it to the top 4. 11M sa ako. Dito, Ma'am Rose. Smiyo type Bring that ko. lead down to 6 and they're knocking on the door. Ay. Okay lang, Ma'am Lynn. Miranda will check back in. Playing, Boss Bell and Ma'am Chin. There from the fans of the Road Warriors. Sunod si Ma'am Lynn. Ano ko, isabay ko kayong tatlo para mahaba-haba yung pag-play all ko sa inyo. That is what referee Peter Balos saw. Ala, word of the day, I love you. Ma'am Lynn, ha? Wala nang I love you, oy. Yung I love you, exclusive lang yan sa dalawa. Para lang yan kay Ma'am Jean, no? Wala nang iba. I love you. Grabe naman si Boss Bill mag-reply. Iba yung jargon na yung ginagamit nyo na word eh. Hindi na totoo. Kaya nalilito yung mga teacher natin, yung mga teachers natin, yung mga students. Kasi napakahirap pangkali yung mga words. Uso na kasi yung jargon eh. Yung pinabaliktad yung mga words. Saka mayroong mayroong para sakali lang yung mga words na ganyan. Pero it's okay lang yan. Expression, correction. Expression. Matamis yung I love you. Mo. Yung isa sobrang pait. Ay nako, may pinaparinggan kayo. Alam ko na yan kung sino. Nako. Bahala sa buhay niya. Kapag ang isang tao umalis na walang paalam, wag nang hindi ka na mag-expect na bumalik pa. Pag bumalik man siya, itsapuera mo na. Kasi hindi siya totoo eh. Hindi siya totoo. Another 2 points for the big man. That has been their winning formula. Oh yes. For the last few years. Wala siyang pangarap sa buhay. Kaya urong sulong lang siya kung saan niya lang iano yung pagmamahal niya. Living there, saying that he was being pushed all over the place. Break na sila.
Talaga ha. Talaga, Boss Bell ha. Break na. As in break na talaga. There's gonna be Brondial. Baka mawalan ka ng kaligayahan, Boss Bell. Past the halfway mark of our fourth and final period. Wala na siya mapapasukan na pintuan kasi mapait siya. Oo, ano siya eh. Mapait siya, parang manunggal. Anong tawag sa inyo? Yung manunggal. Ano manunggal sa Tagalog pa? The Kraken once again. There's a quick double. Yung manunggal na tawag sa amin dito, yung ano ba yun? Parang No run. herbal na yan ngayon. Yan ang pinapalo sa amin ni Mamang, yung lola namin noon. Every time mag-Friday, Holy Friday. Nice setup. Bahia. Oo, Tiny basket. pinapalo kami sa tiyan kasi para malayo sa mga aswang. Consistently playing Yan. selfish ball and it is Nakalimutan ko ano yung for his team. Ma'am Lynn, ano bang tawag dun sa inyo ni Ma'am Lynn? Ma'am Jean, yung manunggal, yung mahaba na mapait kapag nakahalo siya sa mga pagkain. Ang pait-pait. Tiny block shot by Miranda. Hello Sir Jer, good evening. Pauling did not force it. Instead, Maulan ba dyan sa inyo ngayon? Ay, tama, Ma'am Lynn. Panyawan. Panyawan. Yan, ang pinapalo sa amin ni Mamang noon. Nung maliit pa kami, every Friday. Holy Friday. Pinapalo kami sa tiyan. Kasi ang sabi ni Mamang na para hindi kami maaswang-aswang ba? Aswangin. Aswangin pala. Grabe init pa. Ay, ganun din sa amin dito, sir. Hindi ko lang alam kung ilang heat index kanina. Pero mainit. Kawawa yung electric fan ko kasi whole day nandito kami sa bahay. Kawawa yung electric fan. Mga ilang minutos lang yung i-off ko para lang makapaghinga. Then, ano na naman, gamit na gamit talaga siya ngayon. Ay, nako. Pero, mahaba na to yung life niya, yung buhay ng electric fan ko. Kasi, alam mo kung bakit? Gawang Pinoy. Yan talaga, durable. Camel, gawang Pinoy. 2016 pa to. Binili ko pa ito nung na-assign ako sa Santa Barbara, Iloilo. 2016, imagine. 2016, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 9 years na. Sir Jer, sabi daw ni sabi ni Ma'am Jean TV Mix. Bahia. We look for Bonic to create once again. Ano to, teacher to si Sir Jer, Ma'am Jean, Ma'am Lynn. That's the fastest Robert. Teacher from Bicol. Ngayon alam ko na, memorize ko na kung ilang provinces yung Region 5. Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Masbate, Sorsogon, at Catanduanes. Correct, Sir Jer? Memorize ko nung isang gabi na nag-join ka at ang sabi mo 6 provinces lang yung Bicol. If the ball is dumped already in the defense side, that should be a green light for him to take that shot on the pass outside. But he was still trying to look for the second touch, which is not bad. Perfect po. Memorize na memorize ko na, searcher.
yung ilang provinces yung Bicol. Kasi gusto ko talagang puntahan yung Kagsawa. Kailan kaya yon? Soon. Soon. At hindi lang yan mga kapibig ang mga inihanda namin surpresa para sa inyo. Napakarami pa namin mga prizes na pwede namin ibigay. So, mga kapibig, naanyahan namin kayo lahat na manood sa ating mga PBA games. Play kita, Serger, ha? Ma'am Lynn. Ay, sorry, Ma'am Jean Bosbel. Now playing. Dan dikit sa'yo, sir. Dan dikit na sa'yo si Ma'am Raketerang Bisdak, Serger. Stellar numbers, 5.6 points, 52.9. Opo, kag sa Waruwins, gusto ko yan. Tapos yung nakikita ko yung parang, paano ba nila makuha yung doon ka sa malayo, tapos dito yung kumukuha ng picture. Parang maliit ka lang doon. Pero parang, ano ganina kuga sa Tagalog? Nang ginakuga. Parang hinahawakan ka sa liig. Hindi kami marunong magtagalog. Trying hard kami, Serger. Pasensya na. Yan, nagustuhan ko yan. Lately lang yung kaibigan ko pumunta doon. Ang saya-saya nila. Background kag sa Waruwins. Bahio inside. They're gonna say the foul was on the floor. They needed that call to stop the game clock because Maganda ba? Trying hard ako, sir, magtagalog. Kaya pasensya na. Ilonggang tunay. Ilonggang tunay. Ano na, late na ako, Serger, nag-live. Ano na lang, 1 hour na lang. So, mag-double time ako mag-play ngayon. Yung isa kong cellphone naka-charge. Maghanap ako dito ng ito dito ako, Serger, sa sa channel mo. Madilim. Pero maghanap ako dito ng video mo. Napanood ko na to, yung sinigang na bangos binoro. Ito, sinigang bangos, bago to. 40 minutes ago with 9 views. Dito ako, sir, ha? Dito ako, Serger. Kami po ay Tagalog speaking province. Malapit na po kasi kami sa Quezon province. Ay, ganon, Quezon province. Paborito ko to, Serger, yung sinigang na bangos. Hindi mawawala yung bangos lagi sa ref. Only the second personal for JMF. But again, by virtue of their team being in team penalty, 2 free throws for Miranda. Dan dikit na sa'yo, Serger, si Boss Bell, si Bell Mix TV. He can tie this ball game up after being Dan dikit din si Ma'am Jean TV Mix with harang and baka sa sinigang na bangos. Si Boss G, dan dikit na po, Serger. with 10 points, 4 boards, not to mention the fact that Ikaw nang bahala, Serger, sa kanila, ha? superb fight back. The spirit is alive for the Road Warriors. We're all tied up with just 2:25 remaining in the ball game. Mag-iwan ako ng bakas dito, Serger, ha?
Alam mo, umpisa ako sa YT, hindi ako marunong mag-Tagalog. Kaya hindi ako nagko-comment. Nahihiya ako. Pero ngayon, trying hard na ako magsalita ng Tagalog. Tapos, hindi ako marunong kung paano magbakas. Hindi ako marunong mag-open ng channel. Nung instant ba? Ganun pala, kung sino yung nagjo-join sa live, doon mo pindutin yung name niya at doon na lumalabas yung go to channel, ganyan. Kaya lagi akong huli. Lagi akong huli sa comment. Kasi hindi lang isa ang ano mo, magbakas ka. Maraming lumalapag ng kanilang channel. Nung previously doon pa ako sa sa community. Ay nako. Pero marami pa akong dapat matutunan dito sa YT. Kasi hindi lang ako, wala akong time mangulikot or mag-search ba ng yung kung ano pang dapat i-apply dito. Kasi busy din ako sa trabaho. Kahit na weekend dito, magmomonitor kami sa email namin kung mayroon bang message o mayroon bang kailangan mag-reply or may compliance ba na rush. Oo. So, pina-priority namin yun. Find CJ Perez. And just in the nick of time, June Marfardo once again. No reason for him to force it. Recently, mayroon akong in-encode sa database namin, kaya na-late ako sa pag-live. So, hindi ko talaga ma-set aside yun. Kasi dapat within 24 hours, ma-encode ko na. Kasi yung pinakataas naming office, lagi tine-check kung naipasok na ba yung ganyan, yung report na yan. Wow sir, sarap sir ng recipe mo. One of my favorites. In the previous conference, 15.3 points, 43% field goal shooting, also was 4 assists, and a steal per ball game. Ay, nahulog. Huge numbers, 24 points, 3 boards, 3 assists. And this is the best version of CJ Perez. 24 points, tama yung nabanggit mo. The 15 points for other players, probably it is enough. But for a player like... comment na ako, searcher ha, sa sinigang na bangos. Sir Jer, sila yung yung kagrupo ko, silang 4. Yung main channel nila, Bell Mix TV, Gen TV Mix, Raketerang Bisdak, Boss G. Matagal-tagal na kami, sir, na magkaibigan. Both teams are in the penalty, so no more fouls to give for either squad. Wally looking to create. Gets past his defender and scores. Benson Sus, thank you so much. It was the defense of CJ Perez a little bit, and he stepped on the gas. Turbo boosted his run towards the rim and scored on the layup. Oo ba? Welcome ka dito, sir. Ay, yung nag-umpisa yung namin, yung live, 7 o'clock ng umaga. Monday to Saturday. Using that screen. Finds Herndon. Back to Bonic. For 4. Kaya lang may may klase ka. May klase ka, sir. 'Di ba?
Paggabi ka na lang, paggabi ka na lang may vacant. They're gonna review this So, one. ang umpisa, 7 to 12. It's not Ah, review because it has an automatic review on out of bounds plays 12:32 inside 2 minutes. to 30, So a lot of open looks. 3 to 5, Warriors 5:32, 7:30, happy to take shots from 4. They want a big one, but there's still a lot of time left. 51. and ang sa akin 8 to This is 10 going o'clock to in the be evening. critical Kay Boss possession. Chi yun sa Agas sa umaga, 7 to 12. Benefit or a chance for an 12:32 to si Bell, That's gonna be a close one. Mix TV. The foot of Marshall, it looked like it definitely hit the shoe of Herndon, and Then, it went 3 off o'clock the to shoe. 5, Raketerang Bisdak, Now, this is how the referees will interpret 5:30 the initial to call for 7:30, was ball Gen TV for Mix. San Miguel. If it is inconclusive, And yours truly, it's gonna stay with San Miguel. 8 to 9, 8 to 10 in the evening. Watch the feet of Herndon. That is Herndon. That is Marshall. Ay, wow! Lagyan pa ni Sir Jer ng kalamansi. Herndon's foot. Herndon will be rested. Torres back in action. Siguro mo to, ulam mo to 51.7 kanina, here. dinner. So pounded by Torres in the backcourt. Yung sinigang na bangos. They get it to Marshall. Junmar now at the low block. There is no double yet. Extra pass. CJ Perez inside. And the foul's going to be called on Mokon. They Wow! want a challenge. The wonder they're going to look at Daming kamatis. after the whistle or the call after the whistle. Here, yes. Tapos, yung nilagyan mo ng kalamansi. But what they're looking at is Miranda just holding on to Junmar. Tanghali. It's not going to be reversed. CJ Perez will definitely go to the free throw line to shoot 2. So, Puro natural. No sinigang mix added. Walang seasoning granules. contact there on the arm, which actually altered the shot of CJ Perez. But again, it all Hello, Mom. Good evening. Mom TV. Coach Jong and his team playing so well. I don't know how to read your language. And sorry, the last word, can I understand the TV word? Is that correct, sir? Jer? My English? Po, walang pambili sinigang mix. Oo, natural lahat yan. Tama yan, sir. Ma'am Echel TV, good evening. Thank you for coming. Hi. Ay, di ka, sandali. Iano ko, anay. She's Japanese, ma'am. Ano po? Japanese? Di ba Korean yan, sir? May flag siya, after ng TV na word. Veteran player there trying to find ways to get to the free throw line. Echel TV, lucky po ako. Lucky po ako. There was already initial bump down. Pagawas tubig. And look at Miranda pulling Junmar Fajardo's arm. Oo nga po pala. Oo, may flag ng Korea. Anyong siyo? 4-point advantage. Ma'am TV. Will give San Miguel Ay, oo nga pala. Kahapon ba yun? Ng umaga. Pag-open ko ng YT, nakita ko, naka-live siya. Nag-ano din ako, nag-join.
they're gonna go right back. Mom TV, have you seen my name? Yesterday morning, 90 I also joined your live. I am Lotong Elonga Kitchen. Key baskets by San Miguel. Have you seen my name? Focal point on offense. Still the first option for Coach Leo. Hala, mangita ko. Dali lang. As long as he is active, Para mabalikan ko. Iyan ko na ilista ko. Ano yung you still have to look for him. naka-join. Operates well inside. He is now not just a scorer, he's also a passer. He's not going to force it. Although in terms of points, it is not in the usual 20 points or even high 30s at some point. But he's making the right pace. After the 83-all deadlock, a 3 by Chongson, a 2 by Junmar Fardo, and another 2 by CJ Perez, all of a sudden, it's a 7-2 blast here in favor of San Miguel. Mopa's going to be replaced here by Robbie Herndon. They need 3-point shooters right now. Torres. Sir Jer, daan na po ako sa ano mo ha, sa sinigang na bangos. Babalikan kita mamaya. Pagkatapos ay play ko muna yung si Mom TV at saka si Excel TV. Lalaki pala siya, si Sir Excel TV. Dandali. Play ko muna yung bisita natin. The free throw line once again. Not really consistent. Bakit? Accurate from Ito na. 15, only 2 out of 6 so far. Isa lang ang napindot ko. Bakit lahat? Ito na. Go to channel. He'll get the shooter's roll. That's a nice soft touch there by Jerome. Badly needed at this point to give them the desired separation against this rallying Road Warriors. Now up by 6 points. Ay, ang tagal. Still, this is 2-possession ball game though. Good to see Jerome Teng getting the minutes that he deserves. Back-to-back hits for him. Jun Yok Myo. Sets up Miranda. Miranda for 4. Ano yun, sir? Hindi ako marunong bumasa na Jun Yok Myo Gyosio. Sorry po. Inside. Mag-play na lang ako. It is a high percentage decision for him to get the ball. Ito si ma'am. Naka-join ako kahapon sa live niya. Pointer. To cut the lead of San Miguel. Ito si Ma'am TVKR. It is very important for last Naka-join ako kahapon. themselves a 2-possession advantage. And then there's the first one. Well, the Beermen opting not to call their timeout, Coach. Yes. To make this now a 2-possession ball game. Thank you for coming. 10 million in the house. 10 million is in the house. 10 million views. Thank you so much. Ay, bakit? Ang tagal-tagal. Ang tagal-tagal mag-play. And next out of timeouts. Stay tuned, mga ka-Berks. Mag-play muna ako kay Ma'am TVKR. That is just to exemplify the game-long brilliance of CJ Perez. It is not just an offense. It is also defense that he is making his presence felt. Tagal. And now the Beermen will call a timeout here. Just wanting to make sure of this inbound play. We'll take a break. We'll be back. At hindi lang yan mga kapibig ang
para sa inyo. Napakarami pa namin mga prizes na pwede namin ibigay. So, mga kapitay, naanyahan namin kayo na manood sa ating Ay, tuyok-tuyok lang man to. Say no more. New Highest Ceramide Treatment Mask with Hyaluron Ceramide penetrates hair strands to reverse 10 signs of death. It's the Converge Fiber Xers up against the Phoenix Flowmasters right here at the Dinoy and Kino Stadium. Oo, Sir Jer, welcome ka dito, Sir Jer, ha? Huwag kang mahiya. Every time I live, pasok ka lang. Now our second game, Phoenix versus Converge. HL TV, sir. Thank you so much for coming. Please wait, ha. I-play kita. That's going to be the 26th. Ano tong niluluto ni Ma'am KR? TV KR? Parang, Adidas. Adidas tawag sa amin dito. Parang adobo na paan ng manok. Adidas tawag sa amin. HL TV. Nandyan ka pa ba? Parang adobo. Adobo style. Yung niluluto ni Ma'am KR. Malaki-laki na yung subscribers niya. 1,000 plus. 1,800 plus. Especially after they erected a 15-point advantage. Mag-leave comment ako kay Ma'am TVKR. Strong end game. Hi, Ma'am. Made by San Miguel. 12-6 right now. Ay, sis. All caps. Naka-all caps. Bolik sets up Miranda. Another 4. That one's offline. Ay, bakit nandito na ako kay Bakit nandito na ako kay Sir Rafi San Tolfo? Miguel up by 7 points. They would definitely need it. Sir, it's Shell TV. Nandyan ka pa ba? Mechanism is the A factor. Dan, dikit na sa'yo si Ma'am Rakiterang Bisdak. Well, that's when the assistant coaches Ang tagal-tagal kasi ma-full charge yung isa kong cellphone. that one. Ito na si Ma'am, yung adobong Adidas, paan ng manok. But they know how to play in crunch time situations. They made the right plays. They made the tiny shots. Wala na si Ma'am wala na si Sir Itchel. Their first victory in the All-Filipino Conference. Tagal-tagal naman. Let's now bring in our best player of the ball game. None other than the game long brilliance of CJ Pettit. So, hindi ko nasabi kaagad, pero huwag ka mag-alala. Nasa pilit lang naman siya, di ba, Perdo? Wala naman siya. Parang hindi naman. Siguro nalilis mo lang siya, kaya lagi mong naririnig. Pero siya ako sinigil. Hindi. Sige natin siya, check ko ah. Wait lang. Ano ba nila? Sinigil, di ba? Friend niya, alam mo ba kung ano makipag-play ka na lang sa mga pets dito. Sabi ko na si Mingming yun eh. Diyan ka lang ah. Boss G, thank you so much. I-check ko sa inyo sa Mingming eh. Ay naku friend, di ba ba enough sa'yo? Pinuntahan na siya yung Watch. so sweet. I'm pretty sure Mingming is safe and sound. Hindi mo ba narinig yung makaiyak niya? Alam mo, baka ibang pusa yan. Hanapin na natin dito. Kasi dyan ka lang ah. Wait lang. Uy, dito ka. Oh, hello po. Si Bertie po. Nasa special care room. Si Mimi. Sa special care room din, kasama si Marty. Pero, friends tayo dun eh. Sige po, thank you. Sige.
ano, bakit umiikot. Hello everyone! Nandyan pa ba kayo? Dito na ako sa kay HL TV. Tuyok-tuyok, pasensya na. Still playing pa rin kay Ma'am Jean at saka kay Boss Bell. Marami kasing marami kasing naka-open na videos, kaya mabagal. Sana pa si HL TV. Charan. Di na, HL TV. Ko na siya makita. Mamaya na lang si HL TV. Hindi talaga bagay sa kanya ang umatay ng mga ganitong sosyal na party. Ang bagay sa kanya, pinapahirap, itutulog. Paano natin sa'yo? Sinungaling mo. May sila po ang Bakit nagkaganito? Tingnan ko yung isa kong phone. Ma'am Jean, dito na ako sa almond chocolate chips cookies. At kay Boss Bell, Beyblade Games. Ma'am TV Mix, done. Ay, sorry. Ma'am TV KR, done. Thank you so much. Yan pala yung pangalan niya, Sir Jonyok Myogizio. Hi, ma'am. I already played your video, Ma'am KR TV. TV KR. Ma'am Jonyok. Bigyan natin ng jacket si Ma'am. You are managing moderator, Ma'am Jonyok Myogoshisio. Searcher. Huwag mo akong tawanan dyan, searcher, ha. Hindi ako marunong bumasa ng ng Korean. may extra rice noodles na ulam, dahil sauce na mas savor sweet sa meals. 99 pesos lang.
ito pala si Sir, oh. Sir Jer, ito ka pala, oh. Ang pogi ni Sir. Dam SB19. Dito ako sa short beds mo, sir. Hi, ma'am. Thank you so much. Ma'am TVKR. Thank you. Actually, nag-message siya. Upgrade na. Sabi niyo, na doon natin siya hintayin. Tapos, ipuso doon natin kung kape. Ano? Sige, ano na yan? Ang pag-ulang dito. Sige, ko lang may ganyan. Di ba kakauwi lang ng tita mo galing sa States? Tapos, nag-dinner kayo, di ba? Sige na, mauna ka na. Pero ikaw, Hello, ma'am. Ma'am TVKR. I'm here in your video with 69 views 8 days ago. I will leave a comment here. Hi, ma'am. Watching. Simple lang. oh, may kailangan ka? Nag-text mo kasi si Marty. Pinapakuha niya po yung bakuna ko sa life ay nilipat na rin sa akin. Ganun ba? O sige, ganito na lang. Kumain ka mo sa loob, tapos paki-lock mo na lang yung pinto, okay? Okay po. Okay. Salamat. Done. Oh, next video with 47 views. Hi, Ma'am KRT. Hi, Ma'am TVKR. Salaman ko ni Oy. Layo na. This is your cat, Ma'am TVKR. Okay, done. Done watching. Hindi, full watch na lang. Full watch. Okay. Done 3 videos, Ma'am TVKR. Lilipat naman ako sa ibang channel. Hanap ako dito, searcher, ha.
3 videos done, Ma'am TVKR. Gasala ako sa pangalan niya, Sir, Sir Jer. Dito ako, sir, sa Saludo and Yale of different cities. Ngayong eleksyon 2025. Dapat totoong impormasyon, totoong balita, totoong datos, totoong numero, totoong issue. Lahat ng ito, Sagot ng team totoo. ang malabo, Lilinawin natin. ang magulo, Ipaliliwanag ng mabuti. para maging gabay mo sa pagpapasya at sa pagboto. Sa pinunang deserve ko. Ngayong eleksyon 2025, dapat truth lang. Dapat confirm. Kailangan ko na siguro, Sir Jer, study Korean para makapag-interact na din ako sa kanya. Kasi anyong siyo lang ang nalalaman ko. Iibig ang pag-iwan at 75th anniversary ng GMA. Kaya ang GMA Regional TV, lalo pa iibigin ang ating samahan. Salamat pag-isa sa mga pesta, celebration, Ay nako. sa buong Pilipinas. Sama-sama, At hits mga kapuso. Kansamida. Thank you, sir. Ano ba yung kamsamida? Thank you. Thank you ba yan, sir, no? Sa atin. At kailangan na natin study ng lingwahe ng Chinese, ng China. Naniniwala kami na ang responsableng Hello, sis Yulihatin. Good evening. Late na yata si sis Yulihatin. Good evening. Ang mapanindan na impormasyon. nalayo at taumbayan. Maraming panata na para ng fake news sa abot ng amin nakakaya. Wow, nagmamarcha yung mga students ni Sir Jer, oh. Ang magtataka na nagkakaroon ng maling impormasyon. Panata namin tinumbay. Sa pinakarataas na pamantayan sa ating pagkakas. Panata namin tiyakin na sinuri at mapagkakakiwalaan ng impormasyon. Sis, I will play your video later, ha. Please wait. Thank you so much, Ma'am TVKR. Sama-sama tayong labanan ito. Kami at team totoo. Kaisa tayong labanan. Camarines Norte. Number 1 pa rin ang GMAnetwork.com. Ang mga hits and media publishers sa High school to lahat, Sir Jer, no? number 1 media company ang GMA sa Southeast Asia and ranked 16th worldwide. Ano naman ang pangalan ng bukid na doon, no? Sa kabila, oh. Sa likod. From one version to another, we can become greater. Like the new Greenpeace wife. Ngayon mas creamy at mas makapit. Tamang timplang mas pinasarap. Iba na sa mas pinasarap na Greenpeace wife. Busbel, harang. Dito na ako sa ika-11 video mo. Mount Asog. Okay. Parang ganyan kataas yung Mount Canlaon dito sa amin. Kaya lang, yung Canlaon Volcano, mayroon din dito, oh. May mga bukid-bukid dito sa gilid. Doon makikita yung Araal, part ng La Carlota City, Negros, at saka sa likod, Morsha, Negros Occidental. Sa Iriga City, Kamsor po yung lugar. Okay. Malapit yan sa Albay. Okay. Pag may time ako, i-memorize ko naman
memorize ko naman lahat ng city ng Bicol. Yon ang aking assignment. Makikita yung Mayon volcano. Ma'am Jean, Ma'am Lynn Busbel, okay lang ba na mag-extend ako until 10:30? Serger, okay lang ba sa inyo? Kasama sila sa mga laban ng 6 provinces. Okay. Wow. May mga chanting-chanting pa sila, oh. Na-miss ko noon nung high school ako, Serger. Pumupunta din kami sa area meet, district meet, tapos makilala mo yung ibang mga students sa kabilang distrito. Tapos, mayroon kaming slum book noon. Batang 90s. Slum book. Tapos, doon sila, lahat ng nakilala namin, sumusulat sa slum book. Ito na. Eriga City, Naga City, Ligao City, Tabaco, Sorsogon, Masbate. City na pala ang Masbate. At saka Sorsogon. Bicol Met po, iyan. Pala regional na siya. Ang saya-saya. Marami ng students na masaya talaga, sir, kung kung nandoon na sa regional meet. Area district meet lang kami noon. Hindi kami nakapunta sa regional. Ang saya-saya namin noon. Excited kami na makapunta sa ibang lugar. Ma'am TVKR, thank you so much. 12 million views in the house. Thank you. Ma'am Shuli Hatin, sis. I will play your video later, ha. Please wait. Thank you for coming. Ito, i-memorize ko na ito mamaya. Yung lahat ng cities ng Bicol region. Mamaya, sir. May exam. May exam ako. Baka maligaw ako sa Bicol region, pupunta ako sa Ligao City, Tabaco, Sorsogon, and Masbate. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 cities. Sa amin dito, Serger, marami kaming, may city kami, Bacolod City lang. Pero, yung component cities marami. Like, Bago, La Carlota, Sipalay, Cadiz, ano pa ba? Ligao City po yung sumasayaw. 1 month ago lang. Last month lang pala.
Last month lang pala ito, Sir Jer. Alam mo kasi, Sir Jer, ambisyon ko talaga nung since elementary ako hanggang high school na ah, gusto ko talaga teacher. Tapos ang sabi ni Uncle na teacher na lang ang kukunin ko kasi 'di ba first na teaching mo is doon ka sa bukid i-assign. So, ang sabi niya, every Friday, ano na lang kita, puntahan na lang kita doon sa school mo. Oh, para sunduin ba. Pero nung pumunta na ako ng Iloilo City para mag-college na ano na sa kolehiyo, mag-enroll, ah na yon, sabi ni ante, huwag ka nang kumuha ng huwag ka nang kumuha ng teacher course kasi maraming teachers na doon na ma-assign sa bukid. So noon, batang 90s ako, sabi niya kunin mo yung computer course kasi demand noon. So hindi ko sana gusto yung course ng computer. Pero naano ko naman, natapos ko naman yung kurso na yan. So, yan. Ang course na yan, hindi na ako na-regrets na yan ang kinuha ko. Kasi yan, ang nakapagbigay sa akin ng trabaho since nag-graduate ako until now. Sinabi sa kanila ni Dr. kung sa mga ALS, marami out of school youth. Marami kasi no? Maraming hindi nakapag yung namin, yung kasama namin, sir, na officer, ALS graduate yun, kaya lang hindi ko na i-elaborate kasi kawawa naman na siya, na barel. May rodeo festival pala sa Masbate. Akala ko lang, Romblon. Romblon. Diba? Rodeo din ang Romblon, sir, no? Rodeo festival. Romblon. Hindi, Bukidnon pala, yung maraming pinya. Diba? Rodeo festival din yung sa Bukidnon. Hello my friend, Shuli Hatin. Ma'am Jean, dito na ako sa breakfast at Farmers. Si Busbel dito na din sa tanim sa probinsya. Ma'am Jean, Busbel, Ma'am Lynn, okay lang ba until 10:30 ako? Baka? Oo, 'di ba? Baka 'yon. May sa Bukidnon, ganun din, 'di ba? Rodeo sila. Rodeo festival din. busy kasi yun, exam week. Sorry kasi busy kami. Pero okay lang kasi nag-usapan na yung project namin. Ako ba may release sa
Bukod sa nagsisilbi ka sa basta mga kayo. Ayun, mas pala ang sulat. Gusto ko kita sa university. Ako si Captain Kite, ang bagong tagapagtanggol. Ang susunod na programa ay rated PG at mayor at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Paano kung sa gitna ng iyong buhay, sa rulot ng iyong tagumpay, kung kailan pakiramdam mo hawak mo na ang mundo, sa isang bigla, magiging ganito. Okay ma'am, sasamahan kita hanggang 10:30. Ay, salamat. Saan na yung mga kasama? Busy talaga. Ma'am Jean, okay lang ba sa inyo hanggang 10:30 ako? Ayo lang ha. Hanggang sa Rojas City sa campus, may nakilala akong dalawang magkapatid na may kakaibang uri ng sakit. Kuya, kamusta? Anong pangalan mo? Ariel, okay ka lang kuya? Ay, salamat. Kasi makasakit sa ibibigay? Okay ka lang? Ha? May harang surgery ha. Tapos na yata ako surgery sa ano mo, sa video mo. Okay ka lang kuya? May isa pa. Ay, buhay, fisherman. Ay, nandito na pala ako kay Ivana Alawi. Wag na. Marami na siyang pera. Ang magkapatid na Artemio at Ariel ay may sakit na X-linked dystonia Parkinsonism o XDP. Puntahan ko muna Sir Jersey, si Cicely Hatin. Sa isla ng Panay. Dito muna ako sa Sera 1 hour ago Sa sakit na dystonia, with 6 views. movement sila. So, Sis, Shuli Hatin. nakakapagod yun kasi parang Now playing. nag-workout ka. Parang Where you? yung katawan mo kahit na gusto mo namang magpahinga na. Busbel, dito ako sa tanim sa probinsya. Hindi apektado ang pag-iisip ng taong may dystonia. Ma'am Lynn, Isipan, Ma'am Rakiterang Bistak. Please wait, ma'am ha. Tsaka si Boss G. ay si Ariel. Matipuno ang kanyang katawan. Ay, Ma'am Shuli Hatin. Sis, what is this? Maglakad. Parang ano lang, parang flashlight. Madilim naman to. Anong... Oh, ito na. Tapos na, ano lang, maikli lang yung mga videos ni Sis Yuli Hatin. Subscribe ako. Subscribe ako sa'yo, sis. Dali, mag-comment muna ako. Hindi kasi kami friends sa isang cellphone. Gaano kahina ang kanyang katawan, nararamdaman ko ang lakas ng loob sa kanyang bawat hakbang. Tuloy mo na. Kaya mo tumayo na matuwid? Gusto mo tumayo na matuwid? Subukan natin. Tuwid na, tuwid na. Umalis na yata si Sis Sulihatin. Oh, I-play ko siya mamaya. pagod na? Pagod na. Balik na tayo. Ikot tayo konti. Biglaan dumarating ang sakit na ito. Sa kaso ni Artemio, tinamaan siya ng dystonia habang nasa ilalim siya ng tubig. Bigla naman daw hindi niya makontrol ang kanyang leeg. So, anong nangyari nung nandun kayo sa ilalim ng tubig? Isang gumalaw yung ulo ninyo? Pati yung kano mo,
Ma'am Rakiterang Bisdak, dito ako sa video mo. Sir Jer, bigyan ko na din ng time yung iba ha. Kung si Artemio mabilis na natanggap ang kapalaran, hindi ang kanyang pamilya. Sa oras ng kanyang kahinaan, Okay lang na nagsawa. mag-play ako hanggang 12. Kahit naman late na ako matulog. Kasi Sunday naman bukas. Ang nagsakripisyo para alagaan Baka bukas ng hapon, after lunch, pupunta naman ako sa Uma. Puntahan ko lang yung pinapagawa ko na kagasiyasan ng kamag-anak na may disturbo CR doon. Kasi may may tipon-tipon kami sa April 20, Easter Sunday. at si Elsa nang nag-alaga Mahirap na walang palikuran doon na malapit sa bahay ng pinsan ko. Kasi ang layo ng CR nila. Saka sira-sira na. Gusto nila lang makapahinga kami. 2 taon lang nabuhay ang kanyang kuya Arnel nang mamatay ito noong 2018. Sunod namang nagkadistorya ang iba pa niyang kapatid na lalaki. Kaya ngayon, tanong ko muna sa sarili, bakit lahat ng problema, responsibilidad sa akin. Sabi ko nga, Ay, okay lang, Sir Jer. Until 10:30 din ako. Pero magpe-play ako hanggang 12. Time check, 10:20. Anong oras ba live mo bukas? Mag-join ako. Ang sleep disturb ay hindi nakakahawa, hindi rin ito sumpa. Kaya ito ay namaman. Sinamana itong sakit na ito sa iyong nanay. Oo. Anong oras ba live mo bukas? nagiging affected yung bata niya. Pero ang babae hindi nakakadistorya. Hindi nakakadistorya. Typically, hindi nakakadistorya. Babae man ang carrier, sa lalaki lamang karaniwang lumalabas ang sakit na ito. 9 a.m. Sige. Ang lalaking may distorya, Mag-join ako bukas sa iyo, Sir Jer, ha? ang babaeng anak. Hindi lalabas ang simptomas ng sakit sa babae. Pero kapag Bukas ng hapon. 1 hour lang. ang babaeng Sige po. may posibilidad na doon lumabas ang distorya. After lunch pa naman ako pupunta sa Uma. Naging usually around 30 to 40 years old nagsa-start. Sa pagkabata, hindi mo makikita. Wala. Hindi siya nagmamanifest sa mga bata. So, ibig sabihin kung 30 years old, may possibility na may asawa na siya nito. Posible. Ito yung current plan. So sa ano ka pala, Sir Jer? Teacher ka pala sa ALS. Kasi ito yung mga lalaki na at 30 years old dapat nagtatrabaho, nasa peak ng career, nasa peak ng kanilang buhay, ng pag-aasawa, ng pag-aanak, pagiging tatay, pagiging breadwinner ng family. Nakakahalting o natitugil. Hindi ba mahirap yung mga out of school youth na na mga students? Kasi kailangan mo pa silang i-adjust kasi mga laki-laki na nila. Anong edad ba yung matanda na estudyante mo? Monday to Friday, regular classes naman. Okay. Monday to Friday, regular classes. So, yung ALS mo, anong araw lang nakaschedule? Saturday? Once a week lang. Ma'am Lynn, Rakiterang Bisdak, now playing. Ma'am Lynn, until 10:30 ako, Ma'am Lynn, ha? Time check, 10:24. May 7 po akong 50 plus ang edad. Okay. Hindi ba sila mahirap turuan? Mga nanay. Hindi ba sila mahirap turuan, Sir Jer? Kasi matanda na sila.
aral. Ayaw mo na. Ayaw ko. Wala pang nahahanap na lunas para sa sakit na dystonia. Pero may mga So once a week lang yung klase mo sa kanila, sir. Medyo mahirap po yung iba. Oo. Kasi nasa bukid pa yung iba, 'di ba? Nagtatrabaho. Tapos yung iba, 4 na sulok lang ng bahay ang lagi nilang na inikot-ikot. Tapos yun, parang tapos once a week lang yung once a week, opo. Once a week lang yung klase. So, maano naman nila, ma-catch up naman nila. Pero yung once a week na yun, whole day na yun, Sir Jer. Ang mga gamot ay libre nilang nakukuha sa Sunshine Care Foundation, isang organisasyon na sinimulan ni Geraldine Sunshine at ng kanyang kapatid na si Dr. Patrick Acuña. The reason why we're so involved in the community and on the ground is because my brother has Pag Sabado, and he's a doctor. bukod sa ALS, may open high school pa kami tinuruan. So naiintindihan Oh, grabe naman ang hektek naman yung schedule mo, sir. Hindi ka ba napapagod? So, additional income yun, di ba? Nang magkaroon siya ng dystonia, Additional na salary yun, sir. naranasan din ni Geraldine na mag-alaga ng kanyang kapatid. Junior high school naman yung katumbas nila. Kaso yung iba, mga anak na mga minor. May dystonia. Tinipon din niya ang ilang sa Oo, mahirap talaga. Tapos mag-adjust ka talaga sa kanila. Okay, honorarium. Pero yung regular classes mo Monday to Friday, yon? Based on salary grade na yan, sir, di ba? Kung anong teacher 1 ka ba o up. So, regular sweldo mo na yon. Salary, yung regular salary mo na yung Monday to Friday. Honorarium. Okay lang ba yun na double compensation ka? Hindi naman mag-double compensation kasi parang allowance lang yan yung honorarium. Wala kang payroll dyan na pinipermahan. Hindi pala mag-double compensation. Ay, kuya. Okay ka lang? Kumain ka na? So, lack of teachers kayo, di ba? Dapat mayroong mga teachers na naka-assign dyan sa mga ALS students. 3 taon nang may dystonia si Rene. Kasi ang hirap nilang turuan. Ikaw ang mag-adjust sa kanila. Pahabaan mo talaga ng pasensya. Nagtuturo rin po ako sa college paggabi, Sunday night. Ha? Grabe ka naman, sir. Minsan pati yung Pero yan, sir? Yung college private. Pero out na naman yan eh. Kasi yung office natin until 5 lang, 5 o'clock. So maglampas kayo ng 5 o'clock, wala naman reklamo yan eh. Hindi ka naman mag-double compensation. Grabe si sir Grabe ka naman, sir. Hindi ka ba napapagod? Oo, private yung sa college. So, hindi siya ma-double compensation. Bahagi ng trabaho ni Elsa ang i-monitor ang blood pressure at timbang ng mga pasyente. Kami pwede din, kaya lang, yung oras namin, hindi talaga pwede kasi kahit na dito sa bahay, weekend, Saturday, Sunday, holidays, basta nandito kami sa bahay kahit gabi, pag tinatawag kami, merong compliance na kailangan ASAP, na kailangan gawin. So, kami, itrabahuin namin agad.
kasi nag-aantay yung nasa taas. Doon ko nalaman na may Tapos mayroong on the spot na report na kailangan ipasok sa database. sandaling tatahimik si Rene habang Kasi dapat within 24 hours naka-encode na yan. Noon ko lang nalaman, iniwan din pala siya ng Normal po kanyang yun dito asawa. mga principal pa po yung iba nag-sideline as instructor. Oh, sa hirap talaga ng buhay ngayon, kailangan natin na doble-doble yung ating trabaho. Kaya lang sa akin, yung plano ko noon nung na-assign na ako dito sa Negros, yan din, kukuha sana ako ng masteral at plano ko magturo din. Kuha ako ng supplemental. Kaya lang, parang ayaw na ng ng katawan ko kasi 2 hours yung travel ko from here sa lugar namin papunta sa trabaho. Ganon din sa hapon. Gusto niya rin ang kanyang kapatid na So, okay na ako. At saka may sideline naman ako. May sideline naman ako, sir. ayon sa mga doktor, Dito sa YT. pamamamanang gusto Kung kailan lang mabuo yung $100, yun na makakuha ako ng pera kay Lolo. Kay Lolo YT. Yan ang sideline ko. Hindi na ako mag-aspirar ng anong-ano pa. Kasi nakakapagod. So, time check. 10:31 in the evening. So, mag-stop na ako ha. Thank you so much sa inyong lahat, Sir Jer. Sis, Yulihatin. Ma'am TV, KR. Ichel TV. Ma'am Jean TV Mix. Ma'am Rakiterang Bisdak. Boss G. Bell Mix TV. Thank you so much. Until next live. Bye-bye everyone. Good night. Pero still playing pa rin ako until 12. Bye-bye. may takot din sa istorya si Elsa, lalo pat